Hi guys! So may dumating nga pala akong parcel ngayon. Bumili kasi ako ng wall sticker. Waterproof siya. Ilalagay ko dun sa pintuan namin. Kasi yung pintuan namin, nadadapok na siya or malambot na siya gawa ng kakaulan. Kasi plywood lang yun. So ito yung nabili ko. Ayan. 109 pesos isang roll na siya. Ayan, madami siya. Oh. Marami na siyang malalagay. So samahan niyo ako. Ikakabit ko to. Tingnan natin yung pagkakaiba ng before and after ng pintuan namin. Kung magiging shala ba. Kung magiging maganda. Let's go! So, eto na nga guys. Ang ginawa ko is nag-timelapse na lang ako kasi masyadong mahaba yung video kung hindi ko siya ita-timelapse. So, dun sa napanood kong instruction kung paano siya ikabit is kailangan daw unahin yung mga panabi ng pintuan. So, nagsukat-sukat pa ako dyan para tama yung pagkabit ko. So, inuna ko yung itaas tsaka yung ibaba. Tapos, ang sinunod ko dyan is yung dalawang panabi. So, nagpatulong lang ako sa mister ko kasi medyo nahirapan ako dun sa pagsukat-sukat. So, ayan, panoorin nyo hanggang sa matapos para makita nyo yung kung gaano kaganda yung nabili kong wall sticker. Ano siya, waterproof siya guys, kaya maganda talaga siyang ilagay sa pintuan na sa mga front door natin. Hindi lang talaga guys may iwasan yung pagkulubot niya kasi unang-una hindi naman ako expert sa pagkabit nito. First time ko tong ginawa kaya hindi maayos yung pagkakagawa ko. Merong mga bukol-bukol or parang merong mga hangin dun sa loob. Kaya ang ginagawa ko is i-squeeze out ko na lang siya. Kaso yung plywood kasi namin, merong part na talagang yung ano na siya, parang nagtitikal-tikal na. Kaya hindi talaga smooth yung pagkakagawa ko dun sa mga part na yun. Talagang bumubukol talaga siya. So wala na ako dong magawa. Yung isang roll nga pala guys nung wall sticker is 109 pesos and marami na siya guys. So kung plano ninyo na lagyan yung pintuan ninyo ng baliktaran para syempre para mas maganda rin dun sa loob. Hindi naman pwedeng yung harap lang ng pintuan ng maganda. Dapat sa loob din. So kasyang-kasya siya no. So dahil dalawa yung nabili ko, so ang gagawin ko is lahat ng pintuan namin kasi tatlo yung pintuan namin, isa sa kwarto, isa dito sa front, tsaka doon isa sa kusina namin. So kasyang-kasya yung binili ko. Lalagyan ko na lang lahat. Pero dito sa video is ito lang isang pintuan ang i-video natin. Kasi sobrang hirap guys. Nahirapan talaga ako. Kita nyo naman yung itsura ko dyan. Kung paano na yung mga ginawa kong style dyan. Nagpapahinga pa nga ako minsan kasi mangawit siya. Tapos ayun nga, hindi pa pantay yung ibang paglagay mo kasi hindi maiwasan na pumunta siya sa kaliwa, sa kanan. Mahirap talaga siya. So, hindi mo siya masasakto dun sa guhit na kailangan mo. Kaya gumamit ako nung yung parang kutsilyo para ika-cut out ko na lang siya. Pasobra ko na lang yung sukat tapos cut out ko na lang and then ayun, tinatanggal ko yung mga bubbles kaso meron talaga diyang mga hindi maiwasan na may mga bubbles. Tsaka natutupi din siya. Yung paggunting ko nga dun sa wall sticker is na siya gusot-gusot na. Kaya ayun, sensitive din siya. Hindi pwedeng malukot ng sobra kasi ang hirap talaga guys ilagay. Pero kung mga expert naman kayo sa paglagay ng ganito is hindi kayo mamomroblema dyan. Sigurado naman na worth it yung mga pagod ninyo. Lalong-lalo na ako kasi nung malapit nang matapos yung pagkabit ko, medyo nakikita ko na yung result ng ginagawa ko kaya natutuwa naman ako. Yung pangit namin pinto is napaganda ko. Pero siguro guys, kung ang pintuan ninyo is talagang flat na flat yung paglalagyan, as in makinis talaga, siguro kapag nilagay nyo yung wall sticker is malinis siya. Walang katulad niya sa akin na may mga bubbles, tapos yung parang may mga nalulukot. Kasi yung pintuan talaga namin is gusot-gusot na siya, gawa ng nadudupok na siya, gawa ng nababasa sa ulan. So, nagtitikal-tikal na, kaya hindi na iwasan na merong ganyan. So, kung sa inyo siguro, kung ilalagay nyo sa pinto na talagang makinis or flat na flat, siguro maganda yung result. Medyo kulo-kulubot lang pero okay na yan. O, diba? Tira niya, isasara natin. Isasara natin! Oh, pak! O, diba? Very nice. Ang kagandahan dito, waterproof pa siya. Kapag maulan, ayan, hindi siya mababasa.
Kasi wala pang ano yung bahay namin, tawag dito. Wala pa siyang pang sangga sa ulan. Kaya nababasa. Yung pinto namin sa kusina, lalagyan ko din siya. Ito. Ayan. Yan yung pinto namin na isa. So, lalagyan ko din yan. Pero sa ibang araw na. Kasi, pagal na ako.